Robing po tayo. Magro-robing po ako. Samahan niyo po ako mag-robing. Mga kahiwaga. Mga idol. Dala ko pamalo. Tara. Ito yung pusa ko makulit. Ayan. Ayan. Kasama ko mag-robing. Dito po ako nagagwardya ng maliit na subdivision. Kahit maliit ang sahod, hindi ka na mamasahe at pinagkatiyagaan na lang po para maibsan lang po ang gutom. Kahit maliit ang sahod, basta diretso yung trabaho. Kaso puyat lamang po. Puyat. Yan.